Yun na. Pag ngarabi kakabsat. Galing ah. Galing talaga ng baby ko ah. Nandito na po si Itim at si Puti. Si Puti. Tayo. Yun. Anong kakantayin mo na? Anong kakantayin ng baby ko? Huwag ka lang tumingin mo. Doon tayo mga maglaro. Ito na dito baby. Kanta. Kanta na. Tan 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 tan. Ay, galing. Ganda ng sombrero ng baby ko. Ha? Ano ka sabihin mo? Magsalita ka na doon. Salita ka na doon. Doon oh. Huwag mo akong tignan. Magsalita ka dito. Sa camera. Gagawan ko na yan. Gagawa natin ng affection, baby. Tawa na. Bago tayo kumanta. Sige na. Sige na. Magko-cover tayo ng kanta. Mga kabsat, magko-cover kami ng kanta. Ang kantang paborito ni Hailey. Kung natutulog. Sige na, baby. Tingin na lang sa camera. Tingin na sa camera. Sige na. What's up, mga kakabsat? Sige na. Sige na. Ayun, gano'n. Ganda ng camera natin. Yung ano lang ang hindi maganda. Yung mga kinakamera lang ang hindi maganda. Sige na. Uy! Baby! Yan. Oy, baby. Kina. Ang ganda ng baby ko. Sige na, hindi na tayo makakanta. Sige na, kanta na tayo. Kanta na. Anong kakantay natin? Okay. I-upload natin yan mga kaya mo yan eh. Ikaw kasi nakikita niya. May nakikita kasi siya ng mga kakabsat. Multo. Yung multo kaming kasama dito. Hindi pa natutulog to ah. Huwag mong harangan yung mukha mo. Magpo-practice ka habang bata pa. Sige na, itaw. Sige na. Tingkal kayo tatay o tatay. Ilabas. Ang ganda ng baby ko. Hindi ako makakanta ng maayos pag ganito eh. Kanta na. Kanta ka na dun oh. La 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 tulog na mahal ko, wag kang lumuha, malambot ang iyong kama. Gaya-gaya itong baby ko. Sige na, panoorin muna natin ito na.